Good morning sa inyo lahat dyan. Welcome back to my channel. Wala pa, hindi pa tayo nakakahuli ng pangalawa. Pangatlo. Pangalawa natin maliit. Ay ulit taray. Fry. Takaw ng maliliit na isda. Maliliit na isda eh. Yun ang lumulubog ng pain eh. Yung maliliit na isda eh. Try ulit, try. Try and try. Makahuli tayo uli ng malaki. Maliliit yung kumakagat na ganun eh. Ganun, maliliit yung kumakagat na ganito eh. Yun, nahuli ko yung maliit. Dalawa. Lupit. Ha! Ha! Samputok, dalawa tinamaan oh. Oh. Dalawa oh. Oh, di ba? Ayan. Ayan ang mga malulupit na huli. Kita nyo? Dalawa kagad?
Laban ng dalawa. Bira yun. Kain ulit tayo, kain. Almusal po. Ito yung mga ginagawa namin pagka wala kaming ginagawa. Yan, mga day off, pag Friday, mga pinakalibangan namin to. Mga OFW, ganyan. Try ulit tayo, try. May huli na naman tayo. Yun. Wow, laki! Diba? Kachamba na naman tayo. Ang laki na naman. Chamba na naman tayo. Laki na naman, oh. Diba?
Try ulit tayo, try! Testing. Sana makachamba ulit tayo malaki. Siyempre, dito ko natatapusin ang vlog na to. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye-bye. I love you all.